What is going up sa inyo guys? So ngayon ay papakita ko ng tutorial para sa inyo na magawa intro sa Panzoid. So ito na, gagawin ko na. First, punta kayo sa link in the description na Panzoid. Tapos pindutin nyo to. Tapos, creations. Tapos, maghanap kayo ng into template. Katulad nito. Okay. Maghanap tayo ng ibang mas maganda. So, kung pwede na to. So, clip maker. So, kita nyo naman tong video. Ito. Yan. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come on. So, guys, kung gusto nyo ma-idea Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane. guys, pangit pala yan. So, ito lang po. At hintayin nyo lang po siya. Guys, gusto nyo mas malaki itong video. So, hintay lang kayo at i-ano ko muna siya, ipoportrait ko. So guys, ito na nga po. Yan. Tapos pakinggan nyo lang po kung maganda yung... Kaya tingnan nyo lang po. So guys, maganda na yun. Guys, so papalakin natin siya. Guys, baba, ayun. Baba kayong ganyan. So, kunwari, lalagay nyo yung name nyo. Lagay nyo lang yung pangalan nyo. So, akin ay gagawin ko lang name. At ito, name din. Lalagay natin. Tsaka isa pa. Name. Lahat na may text. May name dapat. Name na nakalagay. So guys, yun. Yun guys. Pagkatapos nyo is i-download nyo na in your fastest render. So medyo matagal-tagal to guys. Kaya skip ko muna ang ating video. May God have mercy on your soul. What is going up? So ngayon guys, babalik na tayo. Download your video pagtapos na yun. At hintay lang kayo dito. Okay, this is so cool. So pagkatapos yan close nyo na yung mga tabs. So punta naman kayo sa inyong gallery. So, punta kayo dito. Ito na yung intro. So hinaan natin para rinig nyo yung boses ko. Yan. So guys, medyo laggy siya. Kaya ang gagawin natin is punta tayo sa ating PowerDirector. Link in the description below. So ngayon guys, nasa tayo. So ito na yung ating ginawa. So, yan yung editing ko kanina nung inedit ko yung
intro ni Nightcore Jays, pinalitan ko ng music. Tapos dinuplicate ko ng dinuplicate. So yun guys. Di siya masyado lagi dito. Pero wala siyang volume. Gagawin nyo 100 ang volume. So guys, di masyado lagi dito. Tapos produce nyo lang yung video nyo. Let's say intro example. Ganyan lang full HD, huwag yung ultra HD, yung 4K. Kasi may warning yun. Tapos okay. Tapos pag gusto nyo na i-play, so, ito na. So, yun nga po guys, ang ating video sa tungkol ngayon. Please like, share this video with your friends, comment that gusto nyo ma-shoutout ko kayo is, ang lagay nyo sa description below ay Pau Poy intro maker. Yun. Hashtag Pau Poy intro maker. Or pwede ding hashtag Pau Poy intro tutorial lover. Yun. So thank you guys sa panonood. See you guys on the next one. See you. Take care. Bye bye. Outro. Pasok.